Welcome back again to my YouTube channel. Ang vlog natin ngayon is share ko naman sa inyo kung paano ako nagluluto ng special na tilapiyang sarsyado. So, samahan niyo ako guys. Let's go! Ito yung first ingredients natin, yung ating tilapia. So, ito siya. Mahigit 1 kilo yan guys. And then, syempre, di mawawala ang ating bawang or garlic. Ang ating luya or ginger. Ayan, ganito ko siya hiniwa. Ayan. Then, ang sunod yung ating sibuyas or onion. Ganito ko din siya hiniwa. Depende sa inyo kung ano yung gusto mong hiwa. Hindi rin mawawala ang ating kamatis or tomato. Ayan. Then, every time nagluluto ako is hindi mawawala ang aking spring onion. And then, syempre, ang ating paminta or black pepper. At hindi rin mawawala ang ating brown sugar. At syempre, ang ating magic sarap. All in one. At syempre, ang ating toyo or yung ating soy sauce. At syempre, ang ating 3 pieces na itlog. Yan, 3 pieces egg. And then, ang ating asin or salt. Ang ating panghuli ay yung ating mantika or oil. So, let's get started. Let's go! So, ang una natin gagawin is ipiprito natin yung ating tilapia. Ipa-fry natin yung ating tilapia. So, ang una natin gagawin, magpainit tayo ng ating palayok, and then lalagyan natin siya ng mantika kapag mainit na. Antayin lang natin siyang uminit bago natin ilagay yung ating tilapia. So, ayan guys, ang una natin gagawin is lalagyan natin siya ng asin. Mag-rub tayo ng konting asin sa ating tilapia. So, ayan, lagyan natin lahat. Ayan. Habang iniinit natin yung ating palayok, lagyan muna natin ng asin yung ating tilapia. So, ayan, nalagyan na natin lahat. So, ipiprito na natin siya. So, let's go. Ayan guys, ilalagay na natin yung ating tilapia. Dahan-dahan lang, baka kayo'y mapaso dyan. So, antayin lang natin siyang mag-golden brown. So, ayan guys, check na natin kung luto na yung ating tilapia. So, ipabaliktad natin siya. Dahan-dahan lang at kayo'y mapaso. Ayan, so antayin lang natin maluto yung kabila. So, ayan, luto na yung ating tilapia. So, kunin na natin siya. Dahan-dahan lang. Step na tayo. So, ang sunod natin gagawin is yung ating itlog. Haluin natin siyang mabuti. Ayan. Haluin natin mabuti guys. Ha? Then, lagyan natin siya ng konting magic sarap. Haluin ulit natin siya hanggang matunaw yung ating magic sarap. Yung tilapia, i-dip natin siya dito sa may itlog like this para mas masarap ang ating lulutuin na sarsyado.
Didip lang natin siya ng ganyan. And then, ipiprito ulit natin siya. So, ayan guys, ang gagawin natin, yung pinagprituhan natin ulit kanina, is yun yung gagamitin din natin. And then, ipapry ulit natin siya. Yan. Ganyan lang. Then, ulit that. Ayan. Antayin lang natin hanggang medyo mag-golden brown siya. Pwede mo din siyang dagdagan ng itlog kung mas gusto mo yung mas maraming itlog. Ayan, baliktad lang natin. So, pag ganyan na yung kulay, guys, okay na yan. So, ayan guys, pag ganito na yung kulay, meaning to say, okay na siya. Ayan. Medyo golden brown na siya. So, kunin na natin siya. Like this. Pero dun sa kabila, hindi pa luto. So, kailangan pa natin siyang lutuin. So, ayan, okay na siya. So, kunin na natin siya. Ganito lang gagawin nyo sa tinuro ko na recipe ngayon, guys. Ang sarap na, promise. Lutuin pa siya natin ng konti. So, eto na yung ating kinoted kanina na ating tilapia. So, ayan guys. Sundan nyo lang yung aking step kanina. Ayan. Ang sarap nito guys, promise. Just try it now. And then, ang susunod natin step is igigisa na natin yung ating mga ingredients. So, let's go. Ang next step natin is magpapainit tayo ng ating palayok. Then, kapag mainit na, syempre lalagyan na natin siya ng oil or mantika. Konti lang guys, para lang sa panggisa natin sa ating ingredients. Halo-halo lang po natin. Kapag mainit na, syempre, ang una nating ilalagay is yung ating bawang or garlic. Then, haluin lang natin siya hanggang medyo golden brown siya. Ayan guys. Then, ilalagay na natin yung ating ginger o yung ating luya. Pagsamahin natin itong ingredients na ito, susunod na yung ating sibuyas o yung ating onion kasi mas madali yun maluto. Haluin lang natin siya hanggang maging medyo golden brown. So, hayaan lang muna natin siya. So, ayan guys, okay na. Then, isunod na natin yung ating sibuyas o yung ating onion. Then, haluin ulit natin siya. Mix it well. Hanggang maluto yung ating onion or sibuyas. Then, pagkatapos, isunod na natin ilalagay yung ating kamatis o yung ating tomato. So, ilalagay na natin yung ating kamatis or tomato. Then, mix it well. Hanggang maluto yung ating kamatis. So, ayan guys. Luto na yung ating kamatis. Then, ang susunod natin is yung ating paminta. Lagyan natin siya ng konti. Then, halo ulit. Then, ilalagay na natin yung ating tubig. Depende sa inyo kung gusto nyo ng mas masabaw or kung hindi naman, pwede nyo namang i-lessen yung tubig or yung water. So, haluin lang natin. Hayaan lang natin hanggang kumulo siya. Bago natin ilagay yung mga ibang ingredients. So, hayaan lang natin siya guys. Make it boil.
So, ayan guys, pag kumulo na yung ating sabaw, lalagyan na natin siya ng soy. Konting soy lang siya. Pangpakulay lang sa ating sabaw. Then, haluin lang natin siya. Then, lalagyan ulit natin siya ng Magic Sarap. Depende sa inyo kung ano yung brand na nilalagay nyo sa mga linuluto nyo. Sa akin kasi is Magic Sarap. Pwede din ginisali. Depende sa inyo guys. Ayan. Then, haluin ulit natin siya. Then, lagyan natin siya ng brown sugar. Konting brown sugar lang. Ayan. Tansyahin na lang natin siya. So, haluin lang natin siya. And then, tikman natin kung tama yung ating timpla. Ang sunod natin ilagay is yung ating asin or salt. Tansyahin natin guys baka mamaya masyadong maalat na. So, tikman natin bago natin siya dagdagan kung kinakailangan. So, tikman natin. Tikman natin siya. Okay na siya guys. Okay na siya. So, ang susunod natin step is ilalagay na natin yung ating cornstarch. Hindi ko pa pala nabanggit kanina. May cornstarch pa pala. So, ang sunod natin ilalagay is yung ating cornstarch. Ayan. 2 tablespoon of cornstarch and lalagyan natin siya ng 3 tablespoon of water. Ayan. Huwag natin lagyan ng marami guys. Baka mamaya hindi nyo na mahalo sa sobrang lapot. Ito kasi yung cornstarch is yung pangpalapot natin sa ating mga sabaw. So, ayan. Haluin lang natin siyang mabuti. Ayan. Then, ilalagay na natin yung ating tilapia. Pagka okay na yung lapot ng ating sabaw. So, check natin guys. So, check natin yung ating sabaw. So, ayan, okay na siya guys. So, ilalagay na natin yung ating tilapia. So, dahan-dahan. Baka matalastan kayo ng sabaw. Mainit. Ayan. Then, haluin ulit natin siya. Palubugin natin yung ating mga tilapia. So, ayan guys. Ang bango niya. Ang bango-bango niya. At saka masarap to guys. Try nyo na ngayon na. I'm sure na magugustuhan ito ng mga chikiting nyo. Ayan. Ayan. So, hayaan lang natin siyang kumulo konti. Then, okay na siya. Ready to eat na guys. Ito na po yung ating sarsyadong tilapia or sweet and sour. Ayan. Okay na siya. That is our vlog for today. Hope ko na nag-enjoy kayo at hope ko rin na may bagong recipe kayong natutunan sa akin. At kung bago naman po kayo sa aking YouTube channel, please like and share and don't forget to subscribe. Pakiclick lang po yung red bell button below para lagi kayong updated pag may mga bago akong video. Thank you so much guys. Keep safe lagi and God bless. See you next time. Bye!